Welcome to my channel. Enjoy watching. I love you. Papunta naman. Kapag ito na makahanap, yan yung mapatawasawa dito sa barangay Bigaran. Makikita mo ba? Ang dami na yung gandang barangay. Makikita mo ba yun? Ano? Kaya ka? Transfer kami doon. Hindi ka namin makakalimutan. Matawang taas. Ito yung nga para mama. Nasa kami mga pula na po, Sir Rolando. Nagkaroon ng pang-anin na pulan. Ingat-ingat naman! Pinakabahan na kayo dito. Isipin mo lang yung Rolando. Kamahal na mahal ka namin. Ano? Kaya pa? At meron mga kanila sa susubukan ko ni Mr. Rolando. Kaya ano ang ginagawa nyo? Pinakabahan na kami dito. Puro kayo kalakuhan dyan. Alam mga kaibigan, itutuloy ko ba? Itaasa ka na kung sino may gusto. Huwag kayo natakot. Hindi naman kayo nakahulog sa Rolando naman. O, ikaw sa mga pinakanahan mga kaibigan, ang sikreto lang naman, isigaw ang aking palakpak.
Ingat Rolando! Ang palakpakan sa mga kaibigan sa ating posisyon. Rolando Bangkito. Ang mga kaibigan. Rolando si Rolando. Ang sa ating posisyon. Ang sa itaas ng kamay kung sino na gusto. Ano? Dadagdagan pa ba o hindi na? Parang tagal kayo. Huwag na daw Rolando. Ako sa'yo. Bumaba ka na. Ayan po mga kaibigan ko. Gulaw-gulaw dyan po yung tatay na Rolando. Yan pa yung itim, yung nakasando. Yan po yung tuto ni Rolando. Yan sumagot sa Rolando Bangkito. Yan po yung nakaabot na pagsuan. Yan po yung nakapagod na Rolando. Ito na po yung nakaisip.